What's up mga karuba, nandito tayo sa bago Ferdinand Adralin Marcos Stadium. Ang kaganapan ng Tan-Ok Festival tomorrow. Kaya papasyalan natin ngayon. So ito. Alam nyo ba na ang stadium na yun ay may 12,000 seating capacity? Ang laki, no? Ang ganda, no? So sobrang ganda na siya. Guys, yan. And then they are preparing for the Tan-Ok Ilocano Festival of Festivals para bukas. So medyo uulan pa yata, oh. Okay. So shoutout nga pala sa 92.3 Magic FM sa bago kong shirt. Ano? So napakaganda. So ayan. Ikot-ikot muna tayo. So papaikutan natin 'to. Ayan. Oh, di ba? Super cool. So I have my ID. Yeah, Apong Glenn. National vlogger. For your information, national vlogger ako. Pero sa katotohanan, international po tayo. Alright. Alam nyo ba na ang meaning ng Tan-Ok is greatness? So Tan-Ok ni Ilocano means greatness of the Ilocano. Ayan ang Tan-Ok ni Ilocano, Festival of Festivals. So ayun nga, nandito na tayo sa mga upuan. Malapit na tayo dyan sa stage. Ano? Diba? Ayan ang stage. Ito. Ayun. Sa paglakad-lakad ko at pag-ikot-ikot, nakita ko mga tropa ko, yung mga taga-communications media office. Siyempre, CMO Boys for Life tayo eh. Ayan sila, nandyan sila. Ayan, yung mga, whoopings. Special shout out. Special shout out. Rolly. Paul. Shindy. Pinakamagandang pwesto sa stadium. U10. Alam niyo ba na ang Tan-Ok ni Festival, Tan-Ok ni Ilocano Festival of Festivals ay 3 years na nawala dahil sa pandemic na yan, sa walang kwentang pandemic na yan, sa 2019, 2020, and 2021. So, this year, meron kaming Tan-Ok ni Ilocano Festival of Festivals na gaganapin pa sa Ferdinand Adralin Marcos Memorial Stadium sa Lawag, or dito mismo, super luwag, ang daming chairs. So hindi lang siya magiging 12,000 seats, kundi baka mas marami pa, kasi meron tayong upuan dito sa grounds, at may 4,000 performers and staff in every LGU or every town and city na sasali sa Tan-Ok. So napakaluwag yan. Imagine 21 municipalities and 2 cities. Tapos may mga bisita pa kami. Alam niyo ba na February 24 EDSA pa? It's holiday. Whole wide Philippines. Okay. Sige. So, itry natin na pumunta sa upper level. Ito yung lower level. Tapos doon sa upper level. Hindi tayo doon. So, makikita natin yung view dito sa baba. So, pupuntahan ko yung gusto kong place. So, dito. Matas pala rito. Yan. So, you see, magaganda naman yung mga chairs. So, try natin sa pinakamataas. So, ayun na nga guys. Ito na yung pinakamataas na part.
So ganito ang view natin sa taas. May grupo ng mga pulis doon. Check naman ako lahat ng sa... Ay, maganda rito. Okay, nandito tayo sa upper level 10. In short, U10. Parang bastos eh, no? U10. So, tingnan natin kung nandito ka sa U10, ano ang magiging view mo sa taas. Ganito ang view mo sa Tan-Ok ni Ilocano Festival of Festivals. Thank you. Ayan oh. Ang ganda bro. Woohoo. So ganito po yung view from above. Ayan. View from above. Ang ganda. So try natin na bumaba. Ayan. Baba. Teka, makababa nga ulit. May nakita akong mga vloggers sa baba eh. Oo. Nasaan na kaya yung mga yun? Basta nakita ko yun lang sa baba. Patambay-tambay lang sila. Galing pa sila sa Manila eh. Yes. And balita ko, kaninang madaling araw sila dumating. Oo. Baka nandiyan yung friend ko na si RJ Anghit. Maganda naman pala rito eh. Dito sa mga bleachers. Alam niyo ba, mas maganda yung view ko dito sa bleachers kesa doon sa malapit ako doon sa stage. Kasi makikita mo yung bird's eye view ng mga performance. At saka, basta maganda siya. Lalo na yung mga nasa upper level or dito lang sa lower level lang ng Marcos Museum. Ay, museum. Stadium pala. Ayan. So, ganyan. So, mostly dito kami mag-i-stay dyan sa part na yan. Dyan sa part na dito. Oo, dito. Dito na part. Yung mga vloggers. Ayan, dyan kami pepwesto. VIP na doon sa harap. VIP. Okay, hindi kita kasi si old school. Old school pala yun. So mga ka-old school, Apong Glen. Yeah. Dito, nag-meet kami sa Ilocos Norte. Awa. Pwede ba isa-isa lang muna? Kaliwa ko muna. Ito mga kasama ko sa vlog. Kumain na kayo? Sino kumain? Tapos, mag-empanada kami after. Mag-empanado pa kayo? Magkano binigay ni Gob? Yung kay Kong Sandro ata may binigay din. Office niya sa akin. Pagkain po. Pengi. Kay meron. Kay Vice Gob. Ngayon yung kay Vice Go pang merienda namin. Tapos yung may dinner din kami sa Transient eh. Tapos yung So dami-dami na. yung Sport naman. niya sa Kong Sandro is dawang. Dawag siya. Hindi kayo kasya ron. Plus kami. Ilan ba kayo ron? 30 plus. 30 plus? Okay. So anong... Okay, ako naman. Yan ah. So ayan din sila. Basta ako. Maglalakad lang ako. Wala silang pake sa akin. Okay. So yan po yung Tan-Ok ni Ilocano Festival of Festivals. Imbitahan ko kayo lahat ha. Bye-bye!